Alright, hello sa inyo mga sir. For today's video, andito pala tayo ngayon sa GKT Scooter Shop upang mag-repair ng ECU ng isang Inmax version 1 at saka Inmax version 2 na Y-Connect. Ang issue pala ng mga unit nito mga sir, before nasira ang ECU ay error 12 at saka P0335. At ito yung tandaan nyo mga sir, hindi lahat ng error 12 at saka P0335 ay ECU na agad yung sira. Dapat mga sir, ipadiagnose nyo po sa magaling na mekaniko. Dapat kumpleto po sa gamit, especially yung scanner, para hindi na po natin mahula-hulaan at saka magkapagbigay ng false findings. Alright, dito pala mga sir sa shop ay strictly no fix, no fee po kami dito mga sir. Pag hindi po naayos yung inyong mga ECU mga sir, ay hindi po kami tumatanggap ng bayad. At saka pag naayos na mga sir, saka lamang nyo babayaran yung aming serbisyo. Para naman sa mga malalayo mga sir, pag nagpadala kayo ng ECU ay saka na po ninyo bayaran kapag gawa na po yung inyong ECU. Mag-send po ako ng video sa inyo na goods na po yung inyong ECU. Sa mga nagtatanong mga sir kung saan yung aming location, andito lamang kami sa Tacurong City, Sultan Kudarat. Para po sa mga malalapit dito sa Sultan Kudarat, kindly visit GKT Scooter Shop para makapagbigay sa inyo ng magandang serbisyo, especially sa inyong mga FI scooters. Thank you so much mga sir. At saka mayroon pa kaming mga ibang serbisyo like ABS repair, ABS conversion at saka key programming. Lahat po ng serbisyo mga sir ay dito nyo lamang makita yan sa Tacurong City, especially sa inyong mga FI na mga motor. Kung baga mga sir, ito ay one stop shop na. Andito na lahat mga sir na serbisyo na inyong kailangan. So alright mga sir, don't forget to like and follow, and please visit my YouTube channel Part-Time Mechanic. Don't forget to like and subscribe mga sir. Thank you so much, and this is Part-Time Mechanic na nagsabi sa inyo, quality services beyond limits. Thank you so much.